Bu, ken hindi kadro ka tu. Kabun to mo kayo tiyan. Sapal na ni kala. Ikan lesi. Kakalang. Lang din kan tu. Langdung bual ba yun? Asyo om lang wilong ravel po. Sakit hak hadit ka. Ito ay inirama mo turam nga Turun man. Cheta pa ni mo, cheta mo.